Good evening guys. Ayan, dito ako sa second floor. Maganda pa yung panahon dito sa Angeles. Pero kahapon ba? Oo, kahapon, umulan na siya. Akala ko start na ng bagyo. Nervous ako. Dahil super typhoon ang darating. Sana matunaw na lang siya. Ang super typhoon. Huwag nang dumating. Ayan guys, so ang ganda ng view doon. Ayan, ganda ng view. Ayan. Ayan. Sambales na daw yan, sabi ng asawa ko. Yung bundok na yon. Ayan guys, so Ayan. Ganda pa ng araw, ng gabi. Walang kahangin-hangin. Ganda pa ng panahon. Tumatakbo. Yan. Yan. Yan, sa buong Pilipinas o dito sa Luzon dahil darating nga yung bagyo. Yan, ingat po sa lahat. Ingat po sa lahat. God bless us all always. Bye-bye guys. Ingat-ingat po sa lahat.